Kayo mapandita. Joel, oh, yung ex mo. Nahanap ka na. Nikiyan. Tapos nagkakawa. Kayo ka nung mapanta. Paano ba? Hello. Ay. Asawa ka ni ko, nag-anakan ni Pagkama. Ano? Kaya ito daw yung asawa mo dito? Opo. Anong anak na? Tao. Hayop, joke. Oy, huwag kang makisalabak, Alam ko bastos. Salabak ka. Bakit? Ikaw ba ang kausap ko? Lakot. Ikaw? Hindi. Ha? Pag hindi ka kausap, hindi ka magsikiusap. Tawagan. Bastos man. Ha? Ito. Ano kala mo sa akin, ha? Katulad mo? Stop! Nalida. Diyan sa o. Iba kami, ha? Sa inyo. Lahat kayo, nga pulin. Iba-iba Pulin, ako. Sipak Ay, parehas ba si Pulita? Nag-inisip pa tayo. Oh. Okay, doon, puliyo. Ha? Pagkain o puli. Puli is what? Ante, magpamassage na ako mamaya. Bayong bay. Okay? Ano daw? Bayong bay. Ay, just a minute. Just a minute, ha? Okay? Mamayang hapon ante ah. Okay. Ni, ano, yung hipag mo, magmamasal mamaya pa.